Welcome sa aming channel. This is R. And this is M. Welcome to RMDIY YouTube channel. Kung gusto mo na mapagkakakitaan habang ginagamit mo ang oras mo sa pagse-cellphone at internet, andito ang aming channel para kayo ay turuan na siguradong kikita kayo ng pera. And guys, every video, nagpapag-giveaway kami ng cash sa Gcash. Kaya ano pang inaantay nyo? I-subscribe mo na at hit notification bell para updated kayo sa mga video na ina-upload na. So ito guys, nakaipon ako ng 40,099.95 points sa pakikinig lang ng music at pang-charge ng phone. And i-withdraw ko na to guys sa PayPal, but don't worry kasi pwede nyo ito ilipat sa bank account and sa Gcash nyo. And ito guys, yung naipon kong points is katumbas ng $20. And equivalent yan guys is 1,000 pesos. And ayan guys, click nyo lang yung redeem, then confirm. And ayan guys, successful yung redemption ko. And ito guys, after 10 days is may na-receive na nga akong email from Current na nandito na nga po yung redemption ko. So ayan guys, $19.20. So may charge fee nga po sila. So ayan guys, legit po na nakuha ko siya sa aking PayPal account. And ito guys, legit na naidagdag na nga po yung na-redeem ko sa Current dito po sa PayPal ko. So ito guys. Legit po na na-receive ko nga po yung 1,000 pesos na binigay po sa akin ni Current. And sa mga wala pa nito, copy nyo lang po yung link na nilagay ko sa description ng video para ma-download nyo po siya agad. So sa mga wala pa nitong app na to, paste nyo lang po yung nilagay ko na link sa description ng video and open nyo po siya guys. Then lalabas po siya sa Google Play. Tapos i-download nyo lang po siya. Pag open nyo ng app guys, register nyo lang yung Facebook pag nag-sign in kayo. Or pwede din Gmail account. Pero ginamit ko is yung FB account ko. So maraming ways para makaipon ng points dito. Like, eto guys, na-complete ko na siya. Confirm your email. Yan, answer nyo lang yung mga kailangan dun. Yung name nyo, birth year, gender, share location, leave as feedback, music preference, listen to your per song. Yan, pag na-complete nyo yan, may points agad yan. Tapos yung listen for 30 minutes, 200 points agad yung nakuha ko dyan. Then, punta tayo sa tasks and offers. Ayan. Pili lang kayo kung slick deals or mega offers. Tapos,
Pagka nagawa niyo yung mga tasks dyan, makaka-earn kayo ng up to 20,000 points. Ayan, may points din yung share your opinion. Parang survey lang siya. Tapos makaka-earn kayo ng 10,000 points. Everyday yan, guys. Quick earn video, guys. Manonood ka lang ng video. Tapos, instant points agad. Kaya madali mo lang maiipon yung need mo na points para mag-redeem. Siyempre, yung pinaka-top way para maka-earn ng points is to listen music. So, parang nandito na rin lahat, guys. So, guys, ito yung pwede mong ma-redeem once you earn the points. So, ang pinakamababa, guys, is the 4,000 points na pagka naka-earn ka na nito, may makukuha kang bonus gift card na ibibigay ni Karen. Then, may $1. Then, through PayPal is makukuha mo siya. Then, may $3, $6, and eto guys, nagbibigay sila ng AirPods style wireless headphones once you reach the 16,500 points. Hidden Word Company, Bluetooth smartwatch, portable mini Bluetooth speaker, premium smartwatch, and then ito guys, Google Play gift card, and may $10, $20, and mini drone with camera HD quadcopter. And itong pinakabago nila is mini LCD LED projector na need mo ng 47,500 points. And pwede mo mapakinggan to guys everyday, and pwede mo tong i-save. Yung mga song na napapakinggan mo like ito, mga top pop, fire, future hits,